Positive Day Delivers, this is Dr. Gigi Sunga from Mike and Kings Project. Magandang umaga sa lahat ng mga delivers natin. And doon sa first time po tayo mapanood sa aking YouTube channel, thank you very much. Please subscribe, click mo na po yan, Doc Gigi Sunga. Alright, so it's Saturday morning. Ngayon, meron tayong pupuntahang malagang bagay. So, ipapakita ko na sa inyo this Saturday yung aking first real estate investment. So, papakita ko sa inyo yung lupa na nabili natin later, maya-maya. Pero bago tayo umalis, dito muna tayo sa ating topic ngayon. Ito ay sagot sa at least mga tatlong nagtanong sa atin na ano daw ba gagawin niya pagka yung mga pinapangarap niya, pilit ng pinapangarap, pilit namang hindi natutupad. Paano ba yun? May pangarap siya pero kahit anong gawin niya, hindi siya natutupad, di ba? So may mga ganun kasi tayo mga gusto sa buhay, di ba? May mga goals tayo. And tingin natin, ginawa na natin lahat, pero parang hindi siya nagaganap, di ba? Nangyari na po yun sa akin when I did my dissertation. So sabi ko, bakit ganun? Parang ang hirap namang maging doktor. I enrolled in the Miriam College. Doon ko natapos ang aking PhD. So sabi ko, parang ang hirap naman makapag-aral. Pero merong mga sikreto para matapos. So hindi ko siya tinigilan talaga hanggat hindi ako natatapos ng aking PhD. Alright, so kaya yung doctor po sa aking pangalan na, by the way, it's not medicine, Doctor of Philosophy. Hirap na hirap po akong kuhanin yan. Anyway, so announcement muna tayo. Sa lahat ng atin sa seminar sa Hong Kong, November 18, please pay kahit half lang po this October 30 ng ating registration fee. Para i-message nyo ako sa aking FB account, Gigi Sunga and Dr. Gigi Sunga sa aking page. Yan. So, para magkausap po tayo. So, paano nyo ipapadala? Para I need confirmation po kasi. Okay? So, by the way, salamat. Meron na tayong may nag-sponsor ng ating venue. So, hotel na lang. Ang ating kailangan ay 2 days po ako dyan and 1 night. So, para may time pa doon sa mga gusto magpa-consult, we have time. Okay? And if you want to advertise your business, call me sa 0939-5254-311. And if you need career coach or consultation, pwede po tayo online. Kagabi, I just did my business consultation. And mga previous nights natin, career coaching naman ginawa natin. Okay? So, balik po tayo. Huwag sumuko sa pangarap mo. Kahit ikaw ay OFW o empleyado o simpleng mamamayan, simpleng tao. Diba? So, or nasa marami kang pangarap sa buhay mo, huwag nating suko. So, ano ba normally mga pinapangarap ng tao? Pangarap natin, di ba, meron tayong mga magkaroon ng lupa, magkaroon ng bahay, magkaroon ng negosyo, makapagpaaral ng mga anak if you are, married, or mayroon kang gustong mga inaay na mga investment, gusto mong mag-jump to offshore investment, okay? So, yun yung mga pangarap natin. Madami tayong pangarap. Pero, paano ba natin hindi isusuko? Yan. Kasi, di ba, sometimes, one step ka na lang, bigla, umayo ka, sumuko ka na, di ba? So, paano ba tayo hindi susuko sa ating mga pangarap? Number 1, para hindi ka sumuko, huwag kang sumuko sa pangarap mo. If there's a need to spend your last penny or your last money, do it. Di ba? So, meron kang nilo-launch na negosyo. Okay? So, meron kang negosyo nilo-launch at kulang pa ng capital. If you have savings, if there's a need for you to spend that last money, you do it. Huwag mong isuko yung pangarap mong negosyo. Okay? So, nabanggit ko kanina, when I was finishing my PhD, ang dami ko nagastos. Lahat na, savings natin, nakapag-loan pa tayo, everything. So, naglo-loan pa, may loan pa uli. Sobrang dami nang nagastos natin. Pero hindi ako nanginayang dun sa pera. Hindi po ako nanginayang. Siguro, sa dissertation ko lang, malaki ayoko na magsabi ng figure. So, pero malaki talaga. So, you have to spend your last money for that dream. Diba? Spend that last money para matupad yung pangarap mo. Okay? So, ano ba yung pinapangarap mo? Baka konting pera na lang, baka 5,000 na lang kailangan, you can do it na. Go get your 5,000 pesos. Alright? Next, wag mo isuko ang yung pangarap. Okay? Get the information you need. Kagabi, actually, napakinggan natin si Grant Cardone. Kaya tayo nagkaroon ng ganitong idea. So, nag-share din siya the same tips. So,
Sabi niya doon, get the information you need. Ano ba yung mga, baka kulang ka ng knowledge dun sa pinapangarap mo. Diba? So, meron kang pangarap na gawin, meron kang ina-applyan sa ibang bansa, baka meron pang knowledge na dapat mong gawin. Or yung balik tayo sa negosyo, baka mamaya meron ka pang mga konti pang information na hindi alam. Okay? So, right, share ko lang ulit, may t-shirt. Ito po. Tuloy natin mga t-shirt natin. Ito po, t-shirt natin, I can change shirt, I can change hoodie and sling bag. Do you know na pangatlong launch ko na po to? Okay, so nung nag-launch ako ng isa, so may pinabili ako, pinaluwas ako, tapos may... so, hindi siya nagtagumpay actually, hindi nagtagumpay, pero hindi ko siya sinuko. What I did is, I get the information, ano ba talaga, paano ba mabebenta yung mga t-shirt ko? Hindi ko kasi give up yung I can change eh. I can change shirt, ito po siya. Nalugi ako nung una. Pero hindi ako nag-give up. So ngayon, ito siya ngayon. I'm not doing hard selling for this. Binibigay ko lang talaga siya dito lang sa YouTube. Hindi po ako nagpo-post sa, hindi ako nag-aalok actually sa ibang tao. Hindi ako nagpo-post sa FB na please bili na kayo. I'm not applying that strategy sa t-shirt natin. Okay, so kasi nakita ko yung yung information na dapat pala mag-build ka muna ng audience mo before I launch this product. It's a new formula. So, if you want online selling, kung gusto mo mag-online selling, dapat meron ka muna audience. Mag-build ka muna ng audience mo. Okay? Then you launch your product. So, parang ganito po. You're buying t-shirt. Actually, meron ngayon na pabili siya 22 pieces. 22 pieces nito without hard selling. So, yung step na ginawa ko po ay I build my audience. So, kayo po yung audience kong 38 lang nandito sa ko po ito, salukuyan tayo naka-open na ating YouTube channel. Parang almost 40,000. Yung 40,000 na yun, that's my audience. My views, more than 4 millions, yan mga audience natin. Okay, so I built my audience, then I relaunched my product. Okay? So, so yun po yung mga bumibili sa atin na kung saan ang bumibili. Nag-ahanap ng I can change shirt. Okay? So you get the information. Nakuha ko yung information na kailangan pala mag-build muna ako ng audience. What is that information that you need para matupad yung pangarap mo? Okay? What else po? Learn the skills you need. Diba? So, baka mamaya, yung bahay, paano ba yan matatayo? Diba? May mga paraan, may mga strategies. Diba? So, ano ba yung, paano mo makukuha yung bahay na yan? Just 2 days ago, may kausap ako, nag-loan siya, namili muna ang strategy niya, namili muna sila ng lupa, then nag-loan siya for the housing, so, napagawa niya ngayon. So, may strategies, mga skills din kasi yan when you launch a strategy do sa pangarap mo diba? So, ano ba yung mga pwede mo pang skills or strategy na pwede mong gamitin? Okay, para matupad. Baka kailangan mo lang ng strategy para matupad yung pangarap mo. Paano ka bumili ng lupa? Like, share ko sa inyo yung, mamaya pupuntahan natin. I don't have 200,000 na extra money na bibigay doon, pero I strategize, di ba? So, nagbigay lang muna tayo ng down payment. Then now, from my earnings sa YouTube channel, so I'll be getting certain percentage, then babayad natin doon sa lupa. That's a strategy. Diba? Baka may strategy lang tayong pwedeng gawin. Yung pag-aaral lang yung mga anak, pangarap mo yan, huwag mong isuko. Baka may strategy. Ang dami scholarship. Sa mga state university, free na po, di ba? Kung gusto mo naman private, may CHED Scholar, ang daming announcement ng CHED for scholarship. Di ba? So, yung business na gusto mo, baka strategy lang din yan. You need partnership. Di ba? Baka kailangan may ka-partner ka. Like ngayon, may ka-partner na tayo sa isang business. I really wanted to, may mga ideas ako na gusto kong implement sa isang business like marketing strategy. So ngayon natupad siya kasi I have meron na tayong ka-partner sa isang business. So ibig sabihin po, you just strategize. 'Di ba? Strategy lang minsan ang kailangan. Okay? So meron ka bang pangarap? Ano yung pangarap mo? Huwag natin isuko ang pangarap natin. Okay? So ang dapat mo lang gawin is
There's no need for you to spend money, do it. Kung gusto mong mag-loan ka. Di ba? May mga loan, sabi ko nga sa inyo, may mga loan na justifiable, o sabihin reasonable. So, kung gagamitin mo siya, that will give you more profit, you do it, di ba? You get information, learn new things, magbasa ka, you talk to different peoples that been through ng pangarap na kagaya ng pangarap mo, then you learn new skills or new strategies para matupad ang pangarap mo. Basta mahalaga, kahit OFW ka, wag isuko ang pangarap mo. Kasi yan lang meron ka, di ba? Pangarap. Yan ang free na meron tayo. So, pag giniba mo pa yan, wala ka ng hawak. Right? So, huwag natin isuko ang ating mga pangarap. Okay, so please share this video sa mga kaibigan natin, OFW o dito sa Pilipinas, para sama-sama tayo mabago at tumulad ang ating buhay. Alright, so thank you very much, Delivers. Enjoy the rest of the day and let's go, let's go!